Ito yun habang nakahilig kasama ng kanyang mga alagad. Nagugulumihan ang sinabi ni Jesus, Tandaan ninyo, ako'y pagkakanulo ng isa sa inyo. Nagkatinginan ang mga alagad. Hindi nila alam kung sino ang kanyang tinutukoy. Ang alagad na minamahal ni Jesus ay nakahilig Ang alagad na minamahal ni Jesus ay nakahilig nakalapit niya. Kinalabit siya ni Simon Pedro at sinabi, Itanong mo kung sino ang tinutukoy niya? Kaya humilig siya sa dibdib ni Jesus at itinanong, Panginoon, sino po ba ang tinutukoy ninyo? Sumagot si Jesus, Ang ipagsausaw ko ng tinapay, siya na nga. At nang maisausaw ang tinapay, Ibinigay niya ito kay Judas na anak ni Simon Iscariote. Nang matanggap na ni Judas ang tinapay, si Satanas ay pumasok sa kaniya. Sinabi ni Jesus, Gawin mo na ang gagawin mo. Ngunit isa man sa mga kasalo niya ay walang nakaalam kung bakit niya sinabi ito. Sapagkat si Judas ang nag-iingat ng kanilang salapi, inakala nilang pinabibilis siya ni Jesus ng kakailanganin sa pista o kaya'y pinapaglilimos sa mga dukha. Nang makain na ni Judas ang tinapay, siya'y umalis. Gabi na noon. Pagkaalis ni Judas, ay sinabi ni Jesus, Ngayoy mahahayag na ang karangalan ng anak ng tao at mahahayag din ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan niya. At kung mahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ang maghahayag ng karangalan ng anak. At gagawin niya ito agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo akong makakasama. Hahanapin ninyo ako, ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sinasabi ko sa mga Hudyo, hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko. Saan po kayo pupunta, Panginoon? Tanong ni Simon Pedro. Sumagot si Jesus, Sa paroroonan ko'y hindi ka makasusunod ngayon, ngunit susunod ka pagkatapos. Bakit po hindi ako makasusunod sa inyo ngayon? Tanong ni Pedro. Buhay ko may iaalay ko dahil sa inyo. Sumagot si Jesus, Iaalay mo ang iyong buhay dahil sa akin? Tandaan mo, bago tumilaok ang manok, makiatlo mo akong itatatwa. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Sa Ebanghelyo po'y napakinggan nating sinasabi ng mahal na poong Hesus Nazareno na ipagkakanulo siya at itatatwa nabagabag ang mga alagad at isa-isa silang napatanong ng siyempre hindi ako yun Lord, di ba? Alam nila siguro kung paano may pagkanulo kung paano may tatwa maring minsan sa kanilang buhay ay dumanas na rin sila nito kaya maaari ding nangilabot sila nang malamang pwede pala itong mangyari maging sa pagitan nila. Tiwala ang naguugnay sa kanila. Tiwala ang sinisira ng pagkakanulot pagtatatwa. Kaya ugnayan ang nakaambang masira. doon ako nangilabot sa linyang gabi na noon. Hindi lamang siguro ito nangangahulugan na lumubog na ang araw na yon. Pudiat na rin po ito ng simula ng pagpapakasakit ng mahal na poong Jesus na reno. At some point, lahat po tayo'y nagkakanulo at nagtatatwa sa Kanya. Dahil lahat tayo'y nagkasala. Ang pagiging tao po natin mismo ang paliwanag kung bakit prone tayo sa betrayal. We are simply not strong enough. Pero hindi naman po ito nangangahulugan na excuse na tayo para makagawa ng kasalanan at sasabihin o idadahilang nagagawa natin ito dahil tayo'y tao lamang. Lalo po natin siyang ipinagkakanulot itinatatwa sa tuwing gagamitin nating excuse ito. Bawat suong natin sa kadiliman ng pagkakasala, hindi lang tatlong ulit natin siyang itinatatwa paulit-ulit pa natin siyang ibinebenta sa halagang tatlumpung pirasong pilak. Hindi pala sapat ang pagiging sinsero para hindi magkasala. Hindi kasi lahat ng kasalanan ay dala ng malisya o pagiging ipokrito. Nagkakasala tayo dahil nga sa ating kahinaan. Pero ang pagkakanulo ay pagkakanulo. Ang pagtatatwa ay pagtatatwa. Ang kasalanan ay kasalanan. Nananatiling totoo ang kapahamakang kabuntot nito kahit na ang pagkakasala natin ay dala ng kahinaan. Ang kaibahan po ni Pedro kay Judas, ay may sinceridad siya. Si Judas ay wala. Hindi nga lang siya ganun kalakas para hindi niya itatwa ang kanyang kaibigan, si Pedro. Kay Judas, pera-pera lang. May presyo. pung pirasong pilak para ipamigay ang kanilang kaibigan sa kanilang mga kaaway. Sadya. Ginusto niya. Si Pedro, hindi niya ginusto. Mahina lang siya. Samantalang hindi naman tayo isasalba ng sinseridad sa pagkakasala, at least maririnig nating tumitilaok ang manok. Kung mananatili tayong sinsero, aaminin at aaminin natin ang ating kasalanan. At mamamalaya nating tinitingnan pa rin tayo ng Panginoon ng walang paninisi o pagkundina, kundi ng buong pagmamahal. Kung may katuruan pong iniiwan sa atin ang mga pagbasa natin ngayon, minamahal kong mga kapatid, ay maaari pong ito. Na tayo po ay mga loved sinners. Mahal po tayo ng Diyos, bagamat tayo ay makasalanan. Ang sinseridad natin ay kabutiha, ay mabuti. At yung ating kabutihang loob ay mabuti rin. Pero ang ating sinseridad at kabutihang loob ay hindi garantiyang hindi na tayo magkakasala. Magkakanulot magtatatwa pa rin tayo. Tatanggi pag nasusukol. Babaliin ang salita. Walang ano-ano'y makagagawa na naman ng kasalanan. Pero hindi pa rin niya tayo titingnan ng may disappointment o disapproval. Gaya ng maaaran, maaari nating ginagawa sa iba pag nagkakasala sila sa atin. Uunawain pa rin tayo ng Diyos at patuloy na yayakapin, mamahalin at pagpapalain. Mahal na po ang Jesus na Sareno, sinsero po kaming kinikilala ang inyong sakripisyo. Taos puso po ang aming pasasalamat sa pagmamahal ninyong walang hanggan.